to my channel. Ako nga pala si Malu Dumabok, naghahatid, nagtatalakay patungkol sa hampas lupa kaganapan dito sa Qatar. Mga ka-slapsoil, gusto mo rin ba magtrabaho dito sa Qatar? Pero hindi mo alam kung paano? Well, tama ka, napuntahan channel. For today's episode, tatalakayin natin kung paano ang buhay ng mga slapsoil na tulad ko dito sa Qatar. Ano ang dapat malaman at paghahanda bago pumunta dito sa Qatar? Kung bago pa lang sa aking channel, huwag kalimutan pindutin ang subscription button para samahan ako sa paglalakbay ko dito sa Qatar. Pala tayo sa Azbar Academy kung saan naglalaro ang aking nobyo, ex-nobyo pala, asawa ko na ngayon dito sa Academy. Tignan niyo. Tara! Hello! So yun na nga mga slapsoy, pinakamadaling paraan magnobyo ka ng taga-Qatar. Ito na ginawa ko. Kidding aside. So, para makapunta ka dito, kailangan mo ng visa. Yes! Visa! As hindi yung visa dun sa ATM card na nakikita nyo. May iba't ibang uri tayo ng visa. Una, tourist visa. Kung mayaman ka, gamitin mo yung tourist visa para sa pamamasyal dito sa Qatar. Ano requirements? Aba malay ko! Hampas lupa nga tayo, di ba? So, you can check it down the website of Visit Qatar. And then next is business visa. Wala mo lang business. Skip. So, the next is working visa. Yan. Yan yung kailangan natin. Later, explain ko isa-isa. And the next is family visa. Kung may family ka dito na nagtatrabaho, pwede kanyang kunin as a family visa. E-sponsoran kanya, pero may requirements din yun. Ano requirements? Sa next vlog ko. Ha. And then last is the Gulf GCC visa. Alam mo yun sa Middle East? Search nyo na lang dito sa baba. Kung ano yung mga yun, at saka hindi naman tayo applicable doon. So, yun na nga. Para makakuha ka ng working visa, kailangan mo mag-apply through online or agency sa ating bansa. Pwede mo i-check out work abroad and then search mo kung ano yung specialties mo. And then, pag mayroon ka nahanap na employer at nakapasa ka sa mga application niya or interview or na-screen niya yung CV mo or resume, ipaprocess niya yung working visa mo at saka sabihin niya yung mga requirements na kailangan mong dalhin papunta sa Qatar. Pag na-approve ka, ang makagandahan nito, pag na-approve ka dun sa work abroad, yung employer na yun, sagot niya yung ticket mo, sagot niya yung pamasahe mo, sagot niya yung tutuluyan mo, sagot din niya yung pagka-allowance mo, ticket allowance mo sa vacation. And ang gagastusin mo lang ay yung placement fee. Yun yung processing ng mga documents mo na kakailanganin para sa working visa. Yeah. Medyo mahirap. Hindi ko yun, na-skip ko yung part na yun kasi alam mo naman, talandi tayo, di ba? Char. And then, yun. After nun, yung mga papers na kailangan mo, kung graduate ka ng college, kailangan mo siyang ipa-apostle. Hindi na siya red ribbon ngayon, iba na. Apostle na siya, so check nyo to. And then, kailangan mo rin ng bonafide letter galing sa school nyo. Yun. And after nun, medical, yun naman, yung kalimitin na ginaano sa mga employment. Yung educational mo, CV mo, birth certificate mo, magdala ka, ipa-apostle mo siya sa DFA.
And then, passport, syempre, punta ka na ibang bansa, alam ka na, hindi mo one yung spot, number one yun, requirements. Tapos, yun. Kapag na-accomplish mo na lahat, welcome to Qatar! Mga kahampas lupa, samahan niyo ako sa aking trabaho. Ito nga pala ang araw-araw na routine ko, every Thursday and Saturday, 7 a.m. to 5 p.m. Ang haba ng oras, no? Malamang hampas lupa tayo at kailangan natin ng trabaho para sa ekonomiya. Ekonomiya ng bansa. Yay! Meron tayong 10 kaalaman bago makapunta sa Qatar. Mga ka-slapsoy, check this out. Ako ni Backrap Music. Una, ang Qatar ay isa sa pinakamayamang bansa sa buong mundo dahil ito sa malaking natural gas reserve globally na pinaproduce ng Qatar at in-export sa buong mundo sa loob ng 20 dekada. Pangalawa, safety. Safe dito sa Qatar. Kasi kahit na maiwan kang gamit sa restaurant o sabihin natin maibad yung wallet mo, isasauli nila yun. Tatawagan ka nila at isasauli nila yun. Dahil kapag na-record na narinakaw ka o kinuha mo ang gamit na hindi sa'yo, automatic putol kamay mo. Yes. Kaya huwag natanggain kung sakali. Pangatlo, money. Ang currency nila dito ay riyal. So, ang isang riyal ay katumbas ng 15.37 pesos sa ating bansa. As of today. So, kung ang sahod ko dito ay 3,500 riyal sa isang buwan, so nagkakahulog kang 52,500 pesos ang aking sahod. O, siga mata mo, no? Pang-apat, climate o klima. Meron ditong 2 seasons lang. It's hot or cold, meaning summer and winter. Kapag mainit, ito ay buwang May to October. Katulad ngayon, mainit. Hirap lumabas. Try mo lumabas isang araw. Labas ka dun. Mga ilang minuto, sunog ka na. So, ang cool niya is December to February, yung winter niya. So, mga March, April, November, yan yung mga transition. Transitional weather. So, yung init niya, tolerable naman. Panglima, transportation. Ang transportation nito, meron dito metro, train station. Yan yung kalimitan na ginagamit namin dito kasi napaka-accessible niya sa lahat. Kung gusto mong gumala, mall, galaan, museum, yan. Pwede mo sakyan. Ayan, nakikita niyo dyan, yan yung metro station yan. 2 riyal lang siya per ride. Parang katulad din sa Malaysia. Tapos isa pang sinasakyan namin minsan is Uber. Sa bus, hindi pa namin na-try kasi meron naman train na accessible siya. Pang-anim, clothes o kasuotan. Para sa mga kalalakihan, kailangan lang is yung proper. Sa public, kailangan nakapatalon at kahit anong damit. Basta hindi lang siya below the knee. Sa mga kababaihan naman, bawal lang pepek short. Huwag kang honor, Muslim to, Muslim country to. So, kailangan ang kasuotan natin na hindi expose ang shoulders at saka dapat below knee kapag nagdadress. Pwede ka mag-two-piece dun sa private place, sa beach. Pwede yun. Pang-pito, religion. Ang bansang ito ay Muslim country. So, meaning, mostly, pwede kang, kung isa kang Muslim, pwede mo ma-practice ang religion mo sa iba't ibang mosque rito. Pero kung ikaw naman ay isang Christian, ang allow dito is meron tayong religion complex, which is nandun ang iba't ibang relihiyon, katulad ng Catholic. Pang-walo, alcohol. Ang pag-consump ng alcohol dito sa public area ay pinagbabawal. Yes, meron po tayong designated area. Kung gusto mong uminom ng alak, pwedeng sa bar, pwedeng sa hotel. Kung gusto mo palang bumili ng alak dito, mga kahampas sa lupa, meron po siyang ID. Kailangan mo ng lisensya. Meron kasing designated na lugar na bilihan ng alak tsaka baboy. Yes, may mga requirements ito. Ano? Hindi ko alam, hampas lupa ngayon. Wala akong lisensya. Hindi ako makabili mo. Pang Siyam, blockade. Nagkaroon ng blockade sa Qatar noong Hunyo 5,
2017 nang pinutol ng Saudi Arabia, United Arab Emirates, Bahrain, at Egypt ang diplomatikong relasyon sa Qatar at pinagbawal ang mga eroplano at barkong nakarehistro sa Qatar na gamit ang kanilang mga kruta na himpapawid at dagat kasama ang Saudi. Binanggit ng koalisyon na pinamunuan ng Saudi ang umano'y suporta ng Qatar sa turismo bilang pangunahing dahilan ng kanilang mga aksyon na sinasabing nilabag ng Qatar ang isang kasunduan noong 2014 sa mga miyembro ng Gulf Corporation Council kung saan miyembro ang Qatar. Hindi naman ito naging dahilan upang bumaba ang ekonomiya ng Qatar. Bagkos, ang kanilang emir, si Tamim bin Hamad Al Thani, ay nag-secured ng mga pangailangan ng kanilang mga tao. At sa loob ng ilang taon, na blockade sa kalapit na kanilang mga bansa, nanatili pa rin ang mga supply ng pagkain at mga importante para sa kanilang mamamayan. Nitong Enero 2021, ang Qatar at Saudi Arabia ay sumang-ayon sa isang paglutas ng krisis na pinagsasangkot ng Kuwait at Estados Unidos. Muling bubuksan ng Saudi Arabia ang hangganan nito sa Qatar at sisimulan ang proseso para sa pagkakasundo. Ang 2022 FIFA World Cup ay nakatakdang maging 2022nd running ng FIFA World Cup competition. Ang International Men's Football Championship na pinaglalabanan ng mga senior national team ng mga member ng asosasyon ng FIFA. Ito ay nakatakdang maganap sa Qatar mula Nobyembre 21 hanggang Disyembre 18 ng taong 2022. Ito ang magiging kauna-unahang World Cup na gaganapin sa mundo ng Arab. Soy, sana may natutunan kayo sa aking vlog. At ikarating na tayo sa office ko. O, ayan po ang sir ko. Pinabuksan pa ako ang taray. Thank you, sir. Ayan ang office namin, diba? Ang ganda ko, diba? Siyempre may COVID, bawal mag-top dyan. Tsaka dyan ang office ko. Ang taray, no? Kala mo, ang aga ko, wala pang patao-tao. Paano? Hindi naman tayo busi. Paano tayo? Hampas lupa tayo. Utusan tayo dito, no? Ayan. Diba? Ayan ang hallway namin. Welcome to my office. Totoo lang, nakiki-office lang ako. Nakikiupo lang ako kay madam, no? Color. So, parang.